kaya tawanan. Uy, asa matulungan? Sorry. Smoke ka, sige tawag. Uy, si Lovey. Oh, no! Hello, Love. Love, asa naman kang tawanan ka? Napa ko dito sa farm. Magkurapog ko na magpa-change oil. Nga na di ay. Dugaya sad nimo. Uy, basin na na yung change oil ha? Gigutom na ko ba? Nagdrong-drawing na lang gani ko diri ah. Hindi makagutom mo yung dili mga oil na. Relax lang. Relax sa imong bungot. Palitin ko pagkambag uli nimo. Sige na, sige na. Ay, hindi ko subo, uy. Sa man nga pagkawan yung mong gusto di ay. Ipalitan ako. Paghapit sa McDo, gusto ko og BTS meal kay na-crave ko. Kana akong gusto kaunon. Ha? Sa BTS meal, uy. Kada pagkaon ka na pa, Jud. Ay, bagot sa akong kaunon. Unsay imong gusto? Sa labas ka matulog o palitan ko nimo ana? It was at this moment that he knew. He fucked up. Ate, kagani, Love. Siyempre, BTS meal, Jud ay noon sa. Automatic na, basta ikaw turog ko. Kana ba? Naraman day na. Sige, pagdali na diha. Nya, pag hinainay og driver, I love you. Okay, Love. I love you too. Natulat lang di ha. Sige na, bye-bye. Abnormal yun yung biyanan eh. Sup mga ducks? Welcome to our new episode for our channel. And I have here my visitors, my sisters, which is Q. Hi. And Ivy Shane. And this is Mukbang Challenge, which we have here BTS meal. Alright. So, kanisha, this is freebies from McDo, which is 2 BTS meal, 2, saan siya, Shane? Duha ko. Basta, mari siya freebie, so we're so happy, diba, Ice? Oh, please. And Yeah. so we have here the nuggets and cheeseburgers, and we have here our Mac float and coffee floats and drinks and sundaes. Yahoo! So we will now do the eating. Tara! Let's do this! So, here it is! Ang una-una tong kaon is nuggets. Let's try their sweet chili sauce. Tanan na to kung ano siya. Dali guys! The Kanju. Girls, come on! Cajun and sweet chili. Try na to siya. So, naganahan ko og BTS. It's because sa TikTok, tanan nga mag-agi sa feed niya is BTS gyud siya puros, and samtang nagkadugay kay giganahan ako munang ano, so I'm a biased Jungkook. It's girl, try. Sige na. Okay. Halang.
Actually, I'm a fan since 2016. When? Hindi ko! Ano? I'm not a fan. I'm just supporting them. So, let's go. Jungkook is also my bias. Yo, sinugera din. Ano? Ikaw na pwede magka... Siyempre. Bias og Jungkook? Eyo. Namit na yung kwadon. Shoutout to Hana Alagase. Shoutout sa may gaga nga buang kong BTS. Makfloat. Miaoy, cute. Cute day perminte, no? Sa ako, kay sa office, mapamati. I'm so glad na ako ang mga sisters, which is nami mga sponsors. Sponsor from Q, sponsor from Shane, sponsor from my mommy, kay Tita Glad, thank you, kay Uncle Maneng, thank you, bahala 50 pesos. Thank you so much. Naka may 1.5 for all of this. So, stay lang mo dira guys. Magkaon lang eh. And yep, we will try the cheeseburger. So, try na to kay ganabi ako silang cheeseburger guys. Don't know kung napas. Wala ko kabalo kay ang ketchup nasa akong mga kiddos kay nangaon po sila outside. So, they love also the chicken nuggets. Pero gusto nila tong sweet cajun lang kay delicious. Ame. One more thing. Thank you so much, love. Shout out sa imo, Dad. I love you. Thank you pagbilian niya. Sana all. Mo jud gipalit jud. Thank you kayo. And ano ba karon Shane? Pila lagi ka years ano sa BTS? Nag-years na ka sila ha? Since 2016! Wow naman! Wow! So, since 2016. Ako this year and this month lang jud. So, mo to si Jungkook akong bias. Ikaw, Pio, wala ito kahiligan sa BTS? Sure? McFurry. Let's try. Try ko ning cajun. Guys, chili na to kayo. Can I eat this? Ay, baliktad. Wala sila nimog ka na. Sige, nagkaon. So, hapit na jud mahurot ang ato ang BTS meal, guys. Via other meals. And ano pa gato ko ingon? Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Well, siya duha, medyo naulaw pa sila kay it's their first time to be in our vlog. So, camera shy pa sila, pero sa mga sunod na content, syempre, dapat nag-yun sila, balik na po sila. Ang ganahan ako sa BTS meal, kay kaning, chicken nuggets nga sweet chili. Lumi siya i-Paris. Ikaw, Ice? Yeah, unsa? Yummy! Unsa imo ha? Sweet chili. Or mas lamig ko. Oh!
Lamig si Shane. Shane. Hindi na siya kadto. Uyab. Oh! Nakakuyab? Napakuyab! Ha, ang bugera, uyab. Paano masabi? Kumpiyansa. What is this? Feel free to comment. She's single, guys. Hindi ko uyab. Malo kita. Yan, hindi uyab. Committed mo kay Lord. Committed siya kay Lord and committed siya kay Nya si Q kay committed kay Lord unya. Uy uyab. So yes, she's free. So just chat her or chat me. Wow naman! Ano sa'yo ginabuhat mo karon Q? Nari kay uyab nari kay mga chat. Ay wala. Ano yun? Ay, doon na yun. Ay, sorry. Yes, Lord? You want to go here? A few inches later. Say hi. Say hi because you're here. Come on, don't be shy. He is still shy po. You want to stay here with mom? See? She's like, yes. Nakoy pagkata sa inyo, one of our sponsor, it's my mom. So, patik-atik siya nga na siya diri. Nagtapo rin nagkaon na di. Dira. Sige. Ano naman BTS? Mawag kasabot ko yung internet. Ako na busog. Ayaw na bang naman na. Oh, ito si mother. Pogi nito. Sa mga dak. Ano sa man dyan na intep? Na, Wala na dali niyo kayo gandong. busog. Dili ka busog ni. Kaya gihulot ninyo. Kana sa lawas? There you have it mga ducks. So nahurot yun na mo ang mga BTS meal, no? That is there. So kanang mga basura na siya pero nahurot ang gitna mo na siya. And here's again my Loy. Say bye! Bye! That's the wrap. We are out. Bye. Dax Familia. Bye. 1, 2, 3, go. Sup mga Dax? Welcome to Dax Familia. Ay, mali dad, no? This is Shane. Ay, ate, ate, hingon, ate. Hindi mo alam mo kung bakulaw ka. 2, 3, go. Shit, tayo kayo, Sup Shane. mga Dax? Ate, sa mukha. Sup, Dax Familia. Welcome to our third, ha? What's up mga ducks? Sup mga Dax? Welcome to our third vlog. Episode. Pwede mo vlog?